Nakatutok pa rin kayo sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. And siyempre, ito po si Jody Dizon Mercado ang inyong makasama sa ating kwentuhan ngayong araw. Para po sa mga updates at balita sa ating komunidad, tumutok lamang po kayo at mag-subscribe sa aming mga social media platforms. Sa Facebook, ang aming pong Facebook pages ay CLTV 36 Official at CLTV 36 News. So dalawa po sila ha. CLTV 36 Official at ang ikalawa ay CLTV 36 News. Samantala sa Instagram naman po ay CLTV 36 Official. Ang amin naman pong Twitter handle para mabasa niyo ang aming mga tweets ay CLTV 36. Para sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes at programa and latest uploads ng CLTV, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV 36 at sa aming live streaming, i-type nyo lamang po sa inyong browsers ang www.cltv36.tv. And meron na rin ho tayong TikTok. Ito po ay at CLTV36. Bago po tayo magbasa ng ating mga komento sa ating topic, question of the day, nais ko munang batiin ng happy birthday si Kuya Jerry Mercado. Kuya Jerry, sana'y masayang iyong birthday celebration ngayong araw. Together with your family, mga mahal sa buhay friends, mga followers and subscribers. Lahat sana ng iyong mga birthday wishes ay matupad and patuloy sanang mayagpag ang iyong karera sa buhay. And also, wishing you good health and maraming blessings pa. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Kuya Jerry Mercado. Samantala, heto na pong inyong mga komento sa ating topic, question of the day. Describe yourself in 3 words. Mukhang napakahirap nitong topic question of the day natin. Basahin na po natin ang inyong mga komento. Ang sagot po ni Carlo Tayag, biyasa, mayap, maganaka. Ibig sabihin po nito, siya ay mag-aaral ng University of the Assumption. Bala mo ka lang, ikebalo yan, Carlo, ne? Ang ating top fan na si Joe Asuncion, in 3 words, sabi niya, ako in 3 words. Cute, cutie, cutest. Parang mali, di ba? Cute, cuter, cutest. Ikaw talaga, mali-mali pa yung sinasagot mo, ha? Si Juanita Alfonso Reyes. Ang komento po niya, na isa rin sa ating top fans, I am kind-hearted, honest, and a brave woman. Yes. Si Ruther Manansala. Ay, naku po. Napakahirap yata nito. Handsome na, mapogi pa, masanting pa. Naku, triple type. Handsome, mapogi, masanting. Nasa yun ang lahat. Sir Ruther. And si Jersey G. Salonga. Jersey,
I am cool, loyal, and nice. Nako, di ba? Napakahirap piliin kung papaano i-describe ang iyong sarili kasi yung ating resident historian dito old, wise, and hungry. Tuloy-tuloy niyo naman pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic, question of the day, at babasahin po natin yan bago po matapos ang ating programa. Samantala, puspusan na ang paghahanda ng mga kandidata ng Mutyaning San Fernando 2023 dahil ilang araw na lang ay masasaktihan na natin ang kanilang ipapamala sa ganda, talino at talento. At siyempre, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagkilala sa kanilang dito sa ating programa. Siyempre, getting to know. At upang kayo makilatis na ninyo ang inyong mga pambato sa nasabing pageant. Ngayong araw, lubos natin kilalanin ang kinatawan una ng Barangay Magliman para sa Mutyaning San Fernando 2023 na si Sharayna Shane de la Cruz. Welcome sa topic, Shane! Good afternoon po. Shane, bago tayo mag-umpisa sa ating kwentuhan, binibigyan muna kita ng pagkakataon ngayon, katulad ng mga nagdaang mga guest ng ating programa, na i-greet, shout out, batiin lahat ng gusto mong i-greet, mga mahal sa buhay, kaibigan, sino pa man yan. Pota kasi sa ganandahaging Magliman, Ayal Benda King TV o Temo ko manrugo sinout out. Go ahead sa iyong greeting, sana wala kang makalimutan. Good afternoon to each and everyone. So let me take this opportunity to thank firstly our beloved Mayor, Mayor Vilma Caluwag, for making Mutyaning San Fernando 2023 possible. Along with this, I would also like to thank Ms. Joby Henson, our focal person on tourism, Ms. Ching Pangilinan, our CD Tourism and Investment Promotions Officer, and Mr. Tony Legaspi for spearheading this event. I would also like to greet our barangay official, especially our barangay captain, Mr. Noel Pamintuan, to my family, friends, relatives, handlers, hair and makeup artists, and to the people of my barangay, dakal pong salamat, tiwala, lugod at suportang bibeyo po kanako. Pasibayo, yako po Sharayna Shane David de la Cruz, dangal kong pagparangalan, ingka kong penibatan, Barangay Magliman. Diba? Para na rin tayong nasa coronation night ng Mutyaning San Fernando 2023 sa pagpapakayalat sa mga pa-shoutouts pa lang ni Shane. Pero basahin po natin ang mga nagpadala na ng komento sa ating Facebook Live. Ito ang sabi po ni si Erica Nicole, mukhang may inaantay siya na ibang kandidata. Tapos si Franz Lester Gomez, hi Kuya Jody, more power sa show. Hello Lester, kumusta na ka? Potang kaya pasyalan mo kayong pasbay kayong CLTV. Dati po natin siyang producer dito sa ating istasyon. Si Kevin Punsalan Malyari, Sir Jody, pa-shoutout po, sabi niya. And ito, sabi ni Maris, ito, minensyon na si Aileen Rose Denola, May Malyari, Delar, Russell Arcila Denola, Rosalind Denola, Manuel Bena, kayo po. Si Kevin Punsalan Malyari, Malago ka Magliman. Siyempre, naman nilaban. Nung Malago, Biasat, Matenakan. Shane, ikaw ba'y nag-aaral pa? Yes po. At present, I am currently taking a Bachelor of Science in Architecture at Holy Angel University. Wow, alam mo ba na napakaganda ng kursong yan, pero bakit siya nang kinuha mong kurso? Ang mga architecture dati sinasabi na puro guhit-guhit, puro drawing-drawing, pero I think it's more than that. Bakit itong kinuha mong kurso, Shane? I decided po to pursue architecture because I know that I can excel in this field. Along with this, I want my creativity and imagination po comes to life. And I want my hard work po erected as a real monument. Oo naman, siyempre, kasi alam nyo, yung dun sa mga nagpapagawa ng bahay, building, ang gumuguhit po niyan, architect muna. Tama ba ako, Shane? Yes po. Oo, kasi kapag hindi kayo kumuha ng architect, baka mali yung disenyo o plano ng inyong pinapagawang gusali. And
kung ikaw ay nag-aaral pa, paano mo napagsasabay ang iyong studies at paghahanda sa prestigious competition na Mutsaning San Fernando 2023? Time management, hard work po, and perseverance are keys to success. During our final term, I was pressured since I need to manage my studies, training, rehearsals, and events po. However, with hard work, perseverance, and persistence, I was able po to attend training, rehearsals, and other events of Mutsaning San Fernando 2023. And with God's grace din po, I was able to finish this school year po. Ganun talaga kapag gustong-gusto mong may ma-achieve ka, ima-manage mo ng mabuti ang iyong sarili. Paano ka ba nagsimula sa pageantry, Shane? Meron bang humikayat sa'yo? Or is it a decision on yourself na gusto kong sumali sa mga beauty pageants? My first ever pageant po was a year ago when I competed po for Mutsaning Magliman 2022. Actually, my family encouraged me po to join this pageant as they want me to gain experience and learn from it. And it was a baptism of fire for me po. Kasi as a newbie, in the world of pageantry, I could still vividly recall how I trained and prepared myself for the said competition so that I could give my best shot. And as a result po, luckily, I was able to bag the most coveted title, Mutsaning Magliman 2022. Naging Mutsaning Magliman at ngayon naman, siya naman ngayon ng kanilang representative upang baka na maging susunod ang Mutsaning San Fernando. How are you preparing for Mutsaning San Fernando right now, Shane? It may sound cliche po, but failing to prepare means preparing to fail. I have set myself to be physically, mentally, and emotionally ready. I have also sacrificed a part of my time for my family just to attend training and rehearsals. However po, I don't have any regrets because I know po this pageant is a once-in-a-lifetime opportunity and a life-changing experience. Yun, no? And alam ko, naging bahagi na ng iba't ibang mga programa para sa Mutsaning San Fernando, no, for this year, no. Alam ko recently kakatapos lang din ng swimmer competition at and siyempre, ano ba ang aasahan ng mga Fernandino sa iyong magiging performance for Mutsaning San Fernando, lalo na ng mga taga-Magliman? Ano bang aasahan ng performance from you? I prepared hard po for this pageant, so I will give my best shot and prove that I can be the Mutsaning San Fernando 2023. Thank you po. Right. Siyempre, bibigyan kita ngayon ng pang Miss Universe question, ha? Alam ko, nagre-ready kayo sa mga question and answer portion ng pageant, pero for Miss Magliman, here's our Miss Universe question for you. Kung mananalo kang Mutsaning San Fernando 2023, ano ang mga pagbabagong nais mong isulong sa City of San Fernando, Pampanga? I want po our city to resolve the looming garbage problems and waste mismanagement, because I believe po that we deserve a healthy life and protect our environment and economy po. Shane, imbitahan mo ngayon ang mga taga-Barangay Magliman, mga kaibigan mo, mga supporters mo, na suportahan ka, na samahan ka sa iyong journey sa Mutsaning San Fernando 2023 and siyempre pati na rin sa Coronation Night sa
May 27? So first, I want all of you to watch and see our Flores de Mayo on May 20. On Saturday na po yun. And of course, the most awaited Coronation Night on May 27. Uh, Kayan tayo po ing oras tamu and panalbenyo kami po para akit yu nung makananuming paluwal ngan ing best me and ing pigpreparean me po talaga. Alright, thank you very much, Reyna Shane. Ang ating pong Miss Mutsaning Magliman. Sana manalo ka, huwag kang mag-arala. Ganon din naman ang sinabi ko sa mga previous guest natin. And may the best candidate win. As sa ating pagbabalik, sasamahan naman tayo ng Mutsaning Lourdes 2023. Nakasali pa rin sa Mutsaning San Fernando. Manatili lamang po kayo sa Top Pick.
Kayo nakatutok pa rin sa ating programang topic. Basahin na po natin ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Describe yourself in 3 words. Naku, hindi 1, hindi 2, hindi 4. 3 words. Ang sabi po ni Mark Lian, na isa sa ating top fans, loyal, tahimik, mabait. Nako, mahirap yata maghanap ng loyal ngayon, ha? Gian Yusi, ha? Mga loyal, ha? Lalo na sa pag-ibig. Good! Komento naman po ni Mark Anthony Martinez. Ay, nako, ine. Busit siya kano. Malaramya pa. Maindredos siya pa. Uwe! Sir Mark Anthony, ka talaga kapamiru mo? Angela Vercacion, I am patient, brave woman, and kind. Yan. Yan talaga yung mga women natin. Brave. Sabi ni Mayet Bustos Mesa, I am patient, kind-hearted, and brave. Yan. So mag-ingat-ingat kayo ha. Brave ang ating mga women na nagko-comment sa ating topic question of the day. Feeling ko yung si Franz Graciel Barrera, brave din yan. Bago po tayo magtungo sa ating kwentuhan, nais ko po munang batiin ng happy birthday si Evelyn Cruz. Tita Evelyn, happy birthday po sa inyo. Sana'y masaya pong inyong birthday ngayong araw and sana'y mabusog po ang inyong mga bisita sa inyong handa. And wishing you good health and maraming blessings po sa inyong pamilya. Enjoy your day, mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Tita Evelyn Cruz. Taong 2016, nang magsimulang sumali sa mga beauty pageants ang ating bisita dahil na rin sa matinding suporta ng kanyang ina. Kaya naman ngayong nagbukas ang oportunidad ng Mutyaning San Fernando 2023, hindi nagdalawang isip ang pambato ng Mutyaning Barangay Lourdes na si Lauren Joyce Malyari. Kumusta na ba ang kanyang paghanda? Alamin po natin yan sa ating pagkikipagkwentuhan sa kanya. Welcome sa topic, Lauren. Kumusta ka? Hello po. Good afternoon po. Dito sa ating programa, binibigyan ka namin ngayon ng pagkakataon na i-greet, i-shout out, batiin, lahat ng gusto mong batiin. Uling pota, tumabog laki ka, sa ganan mo kayong dalan. Uy, makanyang ka. I'll bend the haking CLTV topic. O tiyan mo kurugusin out. Go ahead sa iyong greeting. Sana wala kang makalimutan. Good afternoon po. I would like to take this opportunity para po i-shout out and magpa-thank you po karing taong susuporta ka na ako. Mumunan dili po karing tao king Barangay Lourdes, ren pong barangay officials, headed by our Honorable Barangay Captain Jeffrey Catap, karen pong kanakong family and friends, at karen pong taong susuporta ka na ako through Facebook na mag-share, mag-comment, and minsan po mag-PM. Da kayo man po replyan metong pero I appreciate ko po in support tayo kanako. Thank you. Alright. And speaking of mag-comment, basahin po natin muna ang mga nag-comment
sa ating Facebook Live for Lawrence. Si Eunice Yutok Gomez Lourdes, sabi niya. Si Julie Torregosa, good luck Lourdes, sabi niya. Good luck Loren dapat. Anong good luck Lourdes? Good luck Barangay Lourdes. Kayo talaga. Tapos sabi niya, go Barangay Lourdes, Miss Lourdes, si Say Castro, si Maris. Sinong Maris? Napakaraming Maris. Sabi niya, malago ka Lourdes with heart emoticons. Tapos ito marami talaga, no? Yung marami kang mga manonood sa ating live ngayon, Lauren. And talagang I think full support sila sa iyo. And ikaw ba ay nag-aaral pa, Lauren? Yes po. I'm currently taking Bachelor of Science in Accounting Information System at City College of San Fernando po. I'm a fourth-year college student po. Yun. And pagkatapos mong sa iyong pag-aaral, kapag nakagraduate ka, ano ang balak mo, Lauren? First po, mag-apply po ako sa mga government, ganun po. Or sa mga accounting firms po. Okay, and in the future ba, gusto mong maging CPA? Yes po. And alam ko, hindi simple ang kursong yan, no? Lalo na gusto mo bang maging CPA pala. And with this, how do you manage yourself? Paano mo na pagsasabay na pumasok sa City College and at the same time sumali sa Mutsaning San Fernando 2023? It's all about time management po. Minsan po yung schedule ko po sa school nagkakasabay sa mga activities namin po sa Mutya. Pero yung ginagawa ko po is nag-advance po ako ng mga activities para po hindi po ma-left behind yung pag-aaral ko habang nagpe-prepare po para sa Mutya. Oo, and alam mo, napakarami talaga. Umuusok yung aming Facebook Live, oh. Sabi ni na Harry Pabalan Castro, talagang si Seren Jane Pangan. Shoutout mo ko, Bap, kapogi mo. Ay, aliwa naman na akong guesta mo, yung Lauren. And Lauren, baka naano ka megumpisa keng pamakyabe kayong pageantry, ne? Although earlier, I already introduced you na dakal na kang Pekyabayan na contest, pero how did you got open, no? Paano ka na nakapasok sa pageantry? Since anak ko pa mo po, imama ko po palagi na akong join karetang kay po retang different pageants po kareng Bibo Kids, makanta po. And then habang tutuwa ko po, uning mo rin ako po kasi balat, eko po bisa mo munang makyabe keng Mutya. Hanggang anyang 2016 po, mikyabe ako pong Mutya ng San Pedro. Karin po mebus siya po yung confidence ko na ali naman kailangan ng maputi ka po at ang magkilaban ka keng pageant. Wapin naman, ingin namang pageant, naman sing kaputi, naman sing kalugo, mura naman sing kabyasa, miyayaliwang sangkap, pamakyabe, keng pageant. Pero kung pamakyabe mo keng pageant, anong masasabi mo yung mga hard part, no? Yung mga parte ng contest na masasabi mong parang nahihirapan ka or challenging sa iyo? Yung challenging po talaga kanako itang Q&A portion po kasi I have stage fright po kasi. Pero lalabanan ko po, gagawan ko po yung best ko para bakit po karela na kahit weakness tamo po pwede tayo pong palitan straight tamo. Pero hindi ka halatang may stage fright ngayon, ha? Maraming nakakapanood sa'yo pero di mo sila kasi nakikita kaya wala kang stage fright, which is good. Pero how do you manage yung stage fright mo? Especially, you've said earlier na marami ka na palang mga beauty contests, beauty pageants na sinalihan. How do you manage yung stage fright mo? Na hindi ko alam kung paano ba yun i-explain, mahiyain or malamarine king stage or what? How do you manage this? Karin pong Pekyabayan kong pageant, kareta po abalo ko na kailangan mo mong maging tutuking sarili mo, kailangan mo maging honest kasi akit na po kayong stage kung magpanggap ka mo, kung mag-fabricate ka mong things, dapat po pala magpakatuto ka mo kay sarili mo. Banto, lumwal itang tutuking puso mo. And papaano mo naman pinaghandaan yung recent na talent portion and at the same time yung swimwear competition na kakatapos lamang ng Mutsaning San Fernando? Actually po ito pong talent portion ko po, pighandaan kaya po ito
kinunek ke po ken Barangay Lourdes kasi po 'di ba, ing Pampanga High School po kanyang Barangay Lourdes. Ito pong talent ko about sa kayong pictures makanyan. Kaya po ginawa ko pong sarili kong tula, ito pong para kareng pictures na magremedyo makanita po. And keta naman And po swift syempre, no, alam ko this coming, meron din kayong Flores de Mayo. Yes Paano po. ka naman nag-prepare for your Flores de Mayo ngayon? Actually po, pag kasalukuyan mi na pong gagawa nitang kanakong arko and after ko po kayo interview, ifit kaya po itang kanakong sulod para po kayong Sabado. Yun. So talagang non-stop preparation pala tong si Loren. And siyempre, ang dream niya kasi at ang talagang nais na emasong kitang corona bilang maging mutsaning San Fernando 2023. Usually, ang mga sumasali sa mga pageants ay meron silang mga nilook up na mga beauty queens. Ikaw ba, meron ka bang nilook up na beauty queen na Loren? Yes po. And ako po lumawot nung aliwa po ring representative tamo po king Binibining Pilipinas at din pong second runner-up po king Miss Universe sa Miss Angelique Manco. Bakit? Bakit si Angelique? Why? Bakit si Angelique ang napili mo? Maliban po kaya tang biyasa yung makibat, biyasa yung mag-posture, bala mo po parehas kami pong advocacy na kahit morena ka, kahit tan ka balat, mag-stand out ka pa rin po kahit na anong pageant. Yan. And syempre, balutan naman, the past few years, nagkaroon tayo ng pandemic and walang mga beauty contest, no? How were you selected to be the representative of Barangay Lourdes? Actually po itong barangay secretary po kaya ng Barangay Lourdes is Secret Canlas po. Siguro po may lakit siyang potential kako kaya po kapos na po ning city tourism ketang search for Mutyaning San Fernando. Tambing na ako pong kinol at sinabi na po na iya kong i-appoint na king mag-represent king Barangay Lourdes para king Mutyaning San Fernando. Balo ko schoolmate kay kanita, Tita Rick, ne? Kaya Pampanga High School, balo ko first year ko yata kanta, ila naman third year la yata kanta, ne? And so ako may Pampanga High School ko rin kaya kilala kay Sir Rick. Pero siyempre, yan naman po rin sabihan nito na alin na kami friends, ne? Although long time no see na kaming Sir Rick. Pero siyempre, kaya pa magsadya mo, importante ba itang suporta na ning barangay, ning family, kaya ka, siyempre, ating times na medyo mag-doubt ka or down ka rin, importante ba yung encouragement na rin taong mag-push ka kening pangarap mo ngayon? Siyempre po, importante po itang support na po ding tao na maniwala po ka na ako kasi po, kami po mismo ang kandidato, minsan po mag-breakdown kami po kasi keng school, keng pageant, magsabi-sabi po. Pero dahil po karing support na rin taong makapaligid po kaya kami, mas lalo kami pong sisikan loob para ibiyemi po itang best shot. Lauren, ay ni kaya kang pang Miss Universe question, ne? Balo ko pag sa nyo rin Q&A. Pero here's my pang Miss Universe question for you. Kung mananalo ka bilang Mutyaning San Fernando 2023, ano ang parang concern dito sa City of San Fernando ang nais mong solusyonan? If I were given the chance to be the Mutyaning San Fernando 2023, I will make priority to have a project for the street children and the people who have to make ends meet begging on the street. I would ensure that I will ensure that a resettlement will be built for them while employing them for government duties. I would also give street children and out-of-school youth a scholarship grants that they only have to pay through government service when they graduate. With that, the two birds of homelessness and employment issues will be dealt with just a single stone. Thank you. Ay ba naman eh. Talagang bala mo. Makapag-practice yung Aldoldo ay Lauren eh. Lauren, kumbiran mo rin kay Hangkabalen, Kabaryo, nasuportan da ka ken daratang Coronation Night and siyempre kay Flores de Mayo na ningmut sa ning San Fernando 2023. Hello po karing ega-naga ng Fernandinos at karen pong taong susuporta king Mutyaning San Fernando. Agkatanda kayo pong
Makiabe at Manalbe, king kaya kaming Flores de Mayo, kentong Sabado, magumpisaya po keng Hero Sol at munta kami po king Mega World Capital Town. At kaya rin na po nito, agkatanda kayo rin po keng kaya kaming Coronation Night, king Frenzy Giao Convention Center, kentong May 27 at exactly 5 p.m. po. Asahan da kayo po ka rin, king kaya kayong suporta, banakit niyo po, king kaya kaming preparasyon. Thank you po. Loren, sana sumambot ka. Kami gagana ka, sasabihan ko rin yan, karing ega na ganang candidate po, balada, bias ko. Siyempre, may the best candidate to win. Pagalan nyo yan, prepare kayong masalese, and may the best candidate to win. Good luck and God bless to you, Loren. Thank you po. Maraming salamat sa panood nyo sa ating programang topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, at sa aking anak na si Harper Arabella at wife si Patricia, CLTV 36, atin to.